Road clearing operation isinagawa sa bayan ng Binmaley. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ng road clearing operation ang mga tauhan ng Binmaley Municipal Police Station bilang bahagi ng pagpapatupad ng mga ordinansa ng bayan kaugnay ng maayos at ligtas na daloy ng trapiko. Saklaw ng operasyon ng pagtanggal sa mga iligal na nakaparadang sasakyan, pansamantalang istruktura, mga sidewalk vendor at iba pang sagabal na humahadlang sa malayang paggalaw ng mga sasakyan at pedestrian. Ayon sa Binmaley Municipal Police Station, layo ng aktibidad na panatilihing malinaw at maayos ang mga kalsada, mapabuti ang kondisyon ng trapiko at matiyak ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga motorista at naglalakad. Patuloy namang nananawagan ng pulisya ng kooperasyon mula sa publiko sa pagsunod sa mga umiiral na ordinansa at batas trapiko. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.